binati o minahal ko matalom nun. Today is Monday, July 10, 2020. Iko Pipi at your service matalom. Yes. Iba kasi yung, para silang mga kuya ko, ever since na pumasok ako sa phone 2015, iba yung naging contribution and impact nila sa buhay ko. Iba-iba sila nang binibigay sa akin, may sinakayo, ibang katawa. Para lang meron tatlong kuya na magkakaiba ng ugali, ng personality, and yun yung sana ko experience ko kung paano sila sa bahay as legit na mga kuyas. Pero kahit naman hindi ko talaga sila mga kapatid, eh ganoon naman din yung pakiramdam ko pagkasama ko sila. At kahit nasaan kami, magkakapatid naman yung tulingan namin sa isa't isa. Hindi ganoon. During the phone na lang, sinabi sa akin ni Kuya Jose, kasi nung nag-start ako, syempre, wala akong confidence sa travel. Parang siya na nakaya na nakaka-intimidate na magbiro ka or magbinaw ka ng